mga kabibo mag-challenge me. Pag-bright time yan kung kinsa gay na mo question amo, then among tubagon og dili makatubag. So ani Wow, sige, sugdan na mo. Sige. Saman, questionnaire. Sige, ready na. Kasi itawagan ng question. Questionnaire. Teka mo, answer. Kisay muna. Wala mo na. Sige, kana na kabalo. Giling na. Sige. Kinsay una. Kisay una. Okay, ang pinakauna mo yung pinaka-bright. Bright kang kami, no? Okay, sige. Sige. Ano ang pambansang awit? Bayang Magiliw. Tayo! Okay, ang ina, siya pa. Morang yapon. Pambansang awit. Pambansang awit. Slow. Timer. 1, 2, 3. Sige. Sige. Ano ang pambansang awit? 1. 2, 3, 4, 5. Lupang inirang. Oh! Wow! Okay, ikaw, lahi na pa na. Lahi na pa na. Nalimot ka. Sige na. Kaya anda magpaslog. Okay, ready ha? Ano ang pambansang wika? 1, Tagalog. 2, Dili. 3, Ay! Isa. Tagalog gani. Tagalog, Filipino, sakto na pareha. Tagalog man ako. Wow! Sakto na na. Sige, next question. Sino ang pambansang bayani? 1. Wow! Si Kuya Role. Ano ang pambansang sayaw? Tinikling. Dili. Okay, Pambansang sayaw. pambansang sayaw. Pambansang sayaw. Chacha. Ano ang pambansang sayaw? 1, 2, 3, Tigupon. Ano ang pambansang sayaw? 1. Kanina nalibog ka pambansang. Patay sa pambansang wika kay Kuan. Filipino, Tagalog, language man Ano ang Tagalog. pambansang sayaw? Folk dance. Ikaw, Sabay. Napay! Pambansang sayaw. Ano ang pambansang sayaw? Uniklin. Dili. Folk dance man. Ang tamang sagot, Carinyosa. Carinyosa. Oh, Carinyosa kay folk dance man ha. Dili, lain na na. Carinyosa mo yun dire. Ito yun. Sino na Liza? Sige, isa na pa yung una. Parole. Okay. Okay. Ako na nagbuhay ng sundok. Sige, manda. Ano ang pambansang puno? Niyog. Sige, next. Okay. Sarah. Wow! Sige, next question. Sige, ready na. Ano ang pambansang dahon? Bias. Galing ha? Sige, ano ang pambansang dahon? Anahaw. Wow! Okay, next question. Ano ang pambansang prutas?
Mangga. Wow. Sakto mangga. Kalambungan ako eh. Kanina libungan ako. Okay. Ano ang pambansang ibon? Manok. Kanina lang. Wow. Para yan. Kasi sunod. Sige, next. Ano ang pambansang hayop? Karabaw. Sakto. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ikaw pila ka na susunod. Katulo. Okay, next question. Ano ang pambansang isda? One. Wow. Okay. Kumayo ay history. Okay, next. Ano ang pambansang bulaklak? 1, 2, 3. Okay. Kaya chuchi. Okay, ano ang pambansang bulaklak? Sa palita. Wow. Ako tayo matubag. Sige, Okay. bagang question. Sige, next. Ah. Ano ang pambansang pagkain? 1, Adobo. 2, Dili. Ano ang pambansang pagkain? 1, 2, 3, 4, 5. Una. Isa. Wala pa. Ano man? Wala pa. Awal pa. Oh. Ano ang pambansang pagkain? Luto! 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 Dili. Ano ang pambansang pagkain? Lechon. Oh! Wow. Kasi pangumbilang nila. Lechon sa Pinoy. Ano ang Musang yung pictura na eh. Sige, ano ang pambansang tirahan? Kubo. Kulang. Ano saman? Wala isip question kaya pala na. Kaya na kay Bay Kubo. Wala tato na yung kulang. Alagi. Magunaw na ka siya. Alagi. Sige. Manong dito eh. Sige. Mabog no? Lahi na pod. Pambansang damit ng lalaki. Kanan. 1. Wala! Five. Wow. Sige, sakto na to. Okay. Sige. Bag. Ano ang pambansang damit ng babae? 1, 2, 3, 4, 5. Kung ano siya, 3 words ni. 3 words eh. 3 words ang answer. Sige, sige. Unsa Ano na ang pambansang damit ng babae? Saya! 3 words. Kulangan siya, kulangan. Wala na. Hindi na go. Basta tulog na words. Sige. Gina. O, kasi gawa na na jubil sang. Oh. Ari ni last na ko. Sini, boy. 1. Sige. Mana mag-aanang question Ano ang pambansang damit ng babae? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5 na! Kabalos ka! Nakaw! Kabalos ka! Wala na. Pero po, balos na rin. Sige. Ano ang pambansang damit ng babae? Lahi na po. 1, Last bali, okay last din. 3, 4, 1. 5. Ay! Isa na. Pambansang damit ng babae. Ano ang pambansang damit ng babae? Swimsuit! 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 Ang galing mo talaga, bright ka. Ikaw na yung last na? 1. Duster blue sa Ugsaya. Sige, wala na. Sige, wala na na. Ang sagot, baro at saya.
Ah, sakto dito Barong saya. saya. Sakto. Kulang lagi to, kulang. Barong at saya. Oh, barong Word saya. siya, oy. Barong at saya. At di man Na- word ang at. Okay ra na, basta barong saya. Sige. Sige na, linya na. Sige, Ano to? balik. Sige, ano ang pambansang laro? Basketball. Dili! Dili! Sige, sige. Ito slow. Ano ang pambansang laro? Sa. Si Patakraw. Buha. Dili. Ala, una. Kayo magito magani. Sige. Ano ang pambansang laro? Sa. Buha. Tulo. Ay, ginawa. 5. Sige. Ang zaman. Ano ang pambansang laro? Tindog Balay. Badminton. Dili. Last. Ano ang pambansang laro? Dili. Si Patakraw. One. Arnis. Wala kami ang nagagi. Next question. Ah. Ano ang pambansang sasakyan? Volkswagen. German man na. German ang Volkswagen. Okay. Ano ang pambansang sasakyan? Sabi niyo? Okay. Ano ang pambansang sasakyan? Scooter. Dili. Ano ang pambansang sasakyan? Jeep. Dili. Artanilla. Dili. Oh, di ba doko na lang. Okay. Si Sir Jubel. Jubel. Ah. Kini. Ano ang pambansang sasakyan? Jeepney. Dili. Di doko na lang. Wala na? Wala. Kalesa. Ako lagi wala Artanilla mo ba yan na? Ayan. Oh, Kalisa Artanilla. Saya ang buta. Ah. Mana Sige. Yeah, si Kuan. di lain term magulang Tartanilla. Kalisa kay kuan man murag general sa Tagalog man na siya. Duwa na lang ni ka-question. Ay, duwa na lang. Duwa na lang ha, duwa na lang. Duwa na lang. Dalawa na lang. Sige. Ano ang pambansang hiyas? Babae. Yes. Yes. Oh, Oh, murag bato inana. okay, bato lagi. Ah. Iyak Uy, ka, ang iyak. babae. Bato, ang babae. Bato? Ba, basta nalan mo. Murag, murag ana. Ay, balikan yun na. Sige na, ikot yun na. Ano ang pambansang hiyas? Wala. Okay. 1, Itulos. 2, 3, 4, 5. Diri dong ko piyong lang. Piyong lang daan. Piyong lang daan. Sige. Ano ang pambansang hiyas? 1, 2, 3, 4, 5. Sige. Ano ang pambansang hiyas? Pasilog lang mandandang. Ruby. Ha? Ruby. Dili. Sige. Ano ang pambansang hiyas? Dili. Unsa? Ang sagot, perlas. Oh, patalas lagi. Perlas. Oh, last Last na lang, question na last. lang Mas ni lang. last. Pasig di na nakabot na mo. Ano mo? Bansira na ako ni. Ay, kapalaka. Sige. Ano ang pambansang sapin sa paa? Sapatos. Dili. Tuslog. Sige. Ano ang pambansang sapin sa paa? Midjas. Saan? Midjas. Answer na ka, answer na ka. Ano na po mabuti niyo lang, di ba? Sige. Ah, okay, right. Tubaga rin lang. Ano ang pambansang sapin sa paa? 1, 2, 3. 4. Ah, sarap. Bakya. Ah! Wow! Nas- Oh, wala na. Wala na. Ikadua.
kinsa ni Dong? Ako ikan sa screen niya. Oh. Kinsa ito rin kumairag ba? Oh, zero. Ano ang pambansang awit? Bayang Magiliw. Ano ang pambansang puno? Niyog. Yay! Shout out! Shout out ko kay Clem. O shout out ko kay Hazel Rodriguez. Shout out. O shout out ko ni Irene Kim o ni Linsky. Shout out. Shout out po ko ni Marjorie Lion o ni akong anak na si JB Sabiron. Shout out po ko ni Justin Grace Dunay o ni Michelle Ortiz. Shout out. Dahil ko ni Hani Mangito o ni Kim Cruz. Shout out. Oh, moro mga gabi po sa gusto mo. Shout out first thing na magka-comment sa bagong video ng i-upload mga amoy shout out. And please don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para ma-update mo pag nanap po yung bagong video ng i-upload. Oh, moro mga kabibo. Dagang salamat. Tuloy sila tunong-tuban ng Taong Wildy Video! Wala na busy.